Hi guys! Welcome back sa aking channel, and for today's video naman, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba i-activate ang inyong Citibank credit card. Just a quick background, ito yung pinaka-first ever na Citibank credit card ko at wala din akong savings account with Citi. So ayan, here we go. Huwag na nating patagalin. Download nyo lang yung Citibank na app. So search nyo Citibank. Tapos ayan, na-download ko na siya, citibank.ph. I-open nyo lang. So, ayan, medyo matagal siya kasi first time ko siyang i-open. Ayan, so may options. So, since wala pa akong login, wala din akong account, dito muna tayo sa Activate Card. Okay, click lang natin yan. Tapos, wait lang natin. Then, ayan, hingi siya ng 16 digits card number. So, makikita niyo yan sa card niyo mismo. Right? And then, type lang natin. Tapos, manghingi din siya ng CVV. Andun din yan sa card. Tapos, yung date of birth. So, once na-type nyo na lahat yan, click nyo lang yung continue. Tapos, magsisend siya ng OTP sa phone number. And then, enter lang natin. Pinag-create na tayo ng 4-digit PIN. So, mag-assign lang kayo ng PIN na matatandaan nyo. Tapos, confirm. And then, almost done daw. Okay, wala pa akong account. So, mag-create na lang tayo. Create now. Tapos, assign user ID kung anong ID gusto nyo. Then, type in your password. Confirm. And then, hit the arrow sa right side. Then, just to confirm, register and log in. Click lang natin yan. Para mag-continue siya. Okay. Oh, alright. May text na akong na-receive. So, you have successfully activated. Okay, so activated na yung Citi Grab Mastercard natin. Ibalik tayo sa Citibank app, tapos i-close natin yan. And then, let's set it up na lang. Patuloy na natin to. I-set up ko yung fingerprint kasi tamad ako mag-login, mag-type. So, set up with the fingerprint. And, oh, okay, yun na. App set up successfully. So, try natin i-open yung interface. Okay, so ito yung app ng Citibank. Makikita yung card balance, yung available card limit, yung statement. So, from there, pwede nyo na siyang i-navigate. So, view card details. Basahin nyo lang yan. Done. Check natin tong mga promotions. Baka sakaling magamit natin. Ayun lang guys. So, ganun lang kadali kung paano mag-activate ng inyong Citibank credit card at kung paano na din mag-create ng inyong online account with Citibank. Right? Let me know kung may mga questions kayo. Just comment down below. And don't forget to hit subscribe for my upcoming videos. Kung gusto niyo namang mag-apply at mas mabilis na ma-approve ang inyong Citibank credit card, meron akong ilalagay na referral link sa description below para mas mabilis yung process sa pag-apply nyo at ma-approve kayo. Alright guys, again, thank you so much for watching and I'll see you on my next video. Bye!